Alright mga Jords, welcome back to the peg. Dito kami ngayon sa Umbrella Rocks. We're going to the lighthouse. Okay, come and join us. Samahan nyo kami hingalin. Bakit? Nagkatakutan ba eh? Ay. Ay. Si makikatang saka. Sinigan. Oh, dito na yung walking mo. Sinigan. Nagpaiting konti view. Oh, dito na lang oh. Balik kayo. Iyo, balik. Abakong kapay, napiyangkit ko. Hay! Bakit mas maganda ka dito yung view? Alright, dito tayo sa pinakatuktok ng lighthouse. Oh, Lighthouse Beacon.